Inhale. Exhale. Okay. Ayun. At least may pasok. Inhale. All the way up. Okay. Dali. Wala pa yung sa part na yun. Kaya exhale. Ayun. Isa. Inhale. Okay. Wala. Hindi na makuha ko. Pasay. Sisyo. Dito muna tayo. Side po. This side. Dito yan. Lumbar tayo, lumbar. Sit. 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 Ay, sit. Yeah, stay. Okay, mamaya. Hawak. Okay, one more. Kita tayo. This time around. Spine, pelvic. Yeah. Oh. Oh. Maano kasi ang jiu-jitsu eh. Lock. Naglalak eh. Oh. Oh. Huli. Tiga lang. You are so pretty. Ben, bigyan ng tubig siya. Anong pasok? Lalim.
Hindi natin ito to, okay to eh. Okay na siya. Alisin na lang natin yung pain. Yan natin. May baksak pa ng konti. Oh. Yan pa natin to dito. Konting-konti lang. Dito pala yung lips sa liver ko. Dikit ang ribs sa liver. Nagpapasintok po kayo? Oo, iba pa na. Kaya ito yung medyo ng ano. Yan, Dati ng sparring. liver Taekwondo. punch. Sa taekwondo nga, tama sa taekwondo. Naman may sparring. Kasi most of the time, kick ng kick sila sa ganito. Ayun nga yun. Diba? Okay. Wala. Wala na. Check it out. Upo tayo. O. Doon po kayo harap. Tapos dito sa bata din dalawang po. Sa lubong. Okay na. Ipupush ko papunta pa loob. Balangan sila ito. Sige, tayo na. Tayo. Upo tayo pa ganito. Kabilaan pa. Dito sa gitna, kabilaan pa. Relax lang. Ayun. Sige, parang tayo. Ibubuhasin ko po kaya, ha? Hawak sa tank. Dito lang ang paa. Ayun. Saan yun? Inangat ko lang. Ayun na. Ayun na. Kanina kasi parang Sabi ni malinis niya. hindi ko po alam. Ano yan? Yung ano nyo po, hindi normal yung ginagawa nyo. Yung routine nyo, hindi naman normal eh. Nakagaya ng mga normal na tao sa araw-araw eh. Ano kayo eh, heavy ang workout.